What's going on mga koys? Kahit medyo busy ako ngayon, pero pipilitin natin makapag-upload ng isang vlog para sa inyo mga koys. Salamat! So welcome back mga koys. Summer na ngayon sa Vienna, kaya ang dami na nating ginagawa ngayon sa bahay. Nagre-renovate ako ngayon at sobrang busy sa daming ginagawa. So ayun po ngayon, gagawa ako ngayon ng isang mid-fade muli dito sa ating kaibigan na every 2 weeks halos bumabalik sa akin para magpagupit. So, nagsisimula tayo gamit ang aking Andis master para gumawa ng guideline or bald line sa baba. So, naka-lever close lang yan. Hindi tayo gumagamit ng trimmer para gumawa ng outline para hindi na tayo mahirapan sa pagbubura ng linya. So next step ko dito mga koys is fully open yung lever. So gagawa lang ako ng an inch above para gumawa ng panibagong guideline. So shoutout muna pala kay Red Barber TV. Ayan, sabi niya pa shoutout din koys. At syempre pa shoutout din kay Papa June Barber TV. Siyempre, shoutout din kay Kuis Kram the Barber Tech. At siyempre kay Cons Rivera, shoutout sa iyo Kuis bro. At kay Dennis 12 TV or Dennis 12 Barber TV. At siyempre, shoutout din kay Daily Barber, yung ating Kuis kapogi dyan. At siyempre kay B-Boy Barbero. So yung sunod na step na gagawin ko dito Kuis is with number 1 guard with the lever open. So fully open din yan. So gagawa na naman ako ng isa na namang inch pataas para gumawa ng guideline. So gusto kong gawin ngayon to para makita ng mga viewer natin or para makita niyo mga boys yung yung ibine-blend natin isa-isa. So matagal ko lang hindi ginagawa yung ganito. Pero para mas makita niyo boys, so gagawa tayo ng 3 layer na i-blend natin isa-isa para mas clear or para mas makita niyo yung paano ba nagbe-blend. So ngayon mga boys, nakagawa na tayo ng number 1 lever open, and then yung last guard na gagamitin ko is yung number 2 guard, pero naka-lever close na to. So again, gagawa na naman tayo ng isang guideline pataas. Ayan. So para makita natin yung magiging transition ng bawat isang guidelines. So shoutout din kay Left Hand Barber. Ayan, kay Kuis Japet sa Abedra. At syempre nandito si Kuis Francis Magtoto. Shoutout sa iyo Kuis. So dito babalik ako sa number 1 guard with the lever open para linisin lamang yung konting-konting linyang na-create nung number 2 guard natin. So gawin natin yan around the head. So dito mga boys, sisimulan ko nang i-blend isa-isa yung mga linyang na-create natin ng mga guidelines. So yung unang buburahin natin is yung bottom line nung number 1 lever open. So gagamit ako ngayon ng 0 guard ng Andis, kumbaga sa Wahl is 0.5, and then magsisimula tayo sa lalaruin lang natin yung lever. So pinaka safe gawin dito sa pagbe-blend ng linya is magsimula kayo sa lever open. So pag hindi natanggal yung linya, i-close nyo ng konti. Kapag hindi pa rin natatanggal, i-close nyo pa rin hanggang sa makaabot kayo sa fully close para makita nyo kung natatanggal yung linya. So yun yung pinaka safe na pag-blend. So mag-start palagi tayo sa lever open, and then ang ina-atake lang natin dito yung middle line. So hindi tayo tataas ya. So balik tayo sa pagbati. Shoutout kay Kuis by Dodong Yan Fox, at syempre kay Shano Barbero, at shoutout din kay Estilo Barbero. At nandito syempre si King Rusty Rosales. Shoutout sa Kuis. At syempre kay Jobs Haircut ng Taiwan, and The Barbershop
Nandito rin si The Barbershop at syempre kay Kali Barbero at kay Delvin Mapagmahal, kay Sam Triple Star Barbershop at kay Miko Tube TV. Syempre shoutout kay Maestro Gupitero, kay Benji Barber. At sino pa mga kuys? Eto, nandito si Jose Jimboy Murphy. At sino pa? Si Peter Mendong, shoutout sa iyo kuys. Kay Dennis de Guzman. At syempre kay Efraim Cabaltera. Pa-shoutout ng channel ko, sabi niya. So pakibisita po ng channel niya. And yun po yung mga babatiin natin ngayon. So yung mga gusto magpa-shoutout, ilapag lang po sa comment section yung inyong mga shoutouts, yung channel, yung barbershop, at kung ano mang meron kayo dyan mga kuys. At babatiin natin yan sa susunod na vlog natin gagawin. Kaya please stay tuned. Kung bago ka sa channel to, please do subscribe to my channel and i-click na rin yung mga notification bell or yung notification bell para lagi kang inform or lagi kang unang makakapanood ng ina-upload ko. Thank you mga kuys. Dito mga kuys, aalisin na natin yung pinaka bottom line na linya. So nagsimula tayo kanina, yung kauna-unang step natin is lever close. So gagawin ko dito is bubuksan ko lang ng konting-konti yung yung blade para lang atakihin yung ilalim lang, hindi ako tataas dito. Then habang tumataas ako is binubuksan ko yung lever hanggang sa mag fully open na uli yung lever na ma-blend na natin yung pinaka bottom line. So gagawin ko lang yan side by side or portion by portion. Nagsimula ako sa kaliwang part ng ulo, and then ngayon i-blend ko yung sa likod. Again, nagsimula tayo sa lever close, then binuksan ko ng konti, tataas tayo ng konti, aabot tayo sa halfway open, and then tataas na naman tayo ng konti hanggang sa makaabot tayo sa lever open para ma-fully blend na natin yung ginagawa nating fade. So kung may mga naiiwan tayong konti sa bottom line, then babalik ulit tayo sa zero or lever close, and then atakihin lang natin gamit yung mga corner o yung kanto ng blade. Ito, wag yung kakalimutan gumamit ng kanto ng blade para hindi tayo nakaka-create ng mga harsh lines at para hindi na tumaas yung fade na ginagawa natin. So gusto ko nga pala munang batiin yung kapatid ko nasa Pilipinas na si Dustin Ray Machenso. Ayan, shoutout sa iyo, Taking. At syempre sa kapatid ko si Kuya Michael Machenso. At syempre sa mga magulang ko si Daddy Ray at Donnie Machenso. At binabati ko rin po yung lahat ng kamag-anak ko na nasa San Nicolas, Batangas. Ganun na rin yung mga nasa Pansipit, Agoncillo, Batangas. At syempre shoutout sa mga kamag-anak ko nasa States. At so, shoutout na rin sa mga kamag-anak kong nasa Canada. Nandyan sila Auntie Sale, sila Uncle Glenn, at syempre nandyan sila Kuya Nelson, sila Kuya Ney, at marami pa tayong mga kamag-anak dyan. So shoutout sa inyong mga cousins and uncles, at stay safe po palagi kayo dyan sa mga lugar nyo. So ngayon natapos na natin yung blending. So aalisin na natin yung natitirang buhok sa baba. So gamit ko yung aking Babyliss or Babyliss Skeleton Trimmer. Gumawa lang ako ng downstroke para matanggal yung kasi yun yung gagawin kong guide para sa shaving. So ngayon aalisin na natin yung bulk sa ilalim or yung natitirang buhok gamit yung Jim Trimmer ko. Ito China brand trimmer po ta. So ayokong gamitin ipang bald yung aking Babyliss or yung Babyliss ko, dahil para ginagamit ko lang po sa pag-outline yun, hindi for balding, kasi baka purol agad yung blade natin. Ang hirap bumili ng blade ng Babyliss at medyo may kamahalan. So eto, alisin na natin yung buhok and then shave na natin gamit ang aking Brown Series 3 shaver. Ayan po.
So gagamit muli ako ng Jim Trimmer para lang alisin yung yung harsh line na na-create nung shaver natin. So yung shaver po or yung foil shaver is nakaka-create din po ng linya yan. So hindi naman mahirap alisin yan. So gumamit lang tayo ng trimmer para muli linisin yung mga natitirang linya. Then, clipper overcomb technique tayo gagamitin natin dito. So, hindi na masyado akong tataas kasi medyo kulot yung buhok nito. So, eto nga mga kois, gumagamit ako ng aking WMark NG101 with ceramic blade. Ayan. So, yung mga tatanong, eto yung kauna-unahan China brand na nabili ko at okay naman po din siya. Pero, hindi ko siya sinisiro gap kasi medyo nagwiwiggle yung blade niya. Pero, masarap po gamitin yung WMark NG101 kasi magaan at swabe na rin po yung takbo niyan. So, ito na nga mga kois kasi kulit yung buhok niya. So, hindi ko na masyadong tinaasin yung pagki-clipper overcomb. And then, lilinisin ko lang ng konti, yung mga konting kanto ng mga natira. So, gamit lamang yung thinning scissor. So, iba kasi yung pag-blend kapag kulot or in compare sa mga straight na buhok. So, ito na lang yung gagawin ko para medyo i-soften yung transition or yung magiging blending sa top hair. So, gamit muli yung aking Babyliss Supermotor Trimmer UK version. So, gagawa na tayo ng lineup sa harapan niya. And then, isi-shave natin yan gamit yung labaha. At tapos na po yung gupit natin. Kung may kailangan tayo linisin yung mga dark spots, then babalikan natin yan. So, ito na mga kois yung finished product. Sana nagustuhan nyo. Sana naging malinis sa paningin nyo. At patuloy pa rin tayong mag-aaral para mas maging maayos yung gupit natin. So, muli nagpapasalamat ako sa inyo sa panonood. At kung bago ka sa channel ko, please subscribe to my channel. Salamat!